Welcome sa tutorial kung paano mag-simplify ng radicals. Okay, so before we proceed, introduce ko muna sa inyo yung parts ng radicals at kung paano ito basahin. Sige, so start tayo dito sa ating given. So, 3, then meron tayong nakitang parang check, and then 8. So, start tayo dito sa maliit na number 3 na to. No? So, itong maliit na 3 na to, maliit na number 3, ang tawag po dyan ay index. Okay? And then, itong malaking number 8, or any number, variable na nasa loob, malaki, no? Is the radicand. And, itong horizontal line na to, parang bubong. Okay? Parang bubong naman ay tinatawag nating vinculum. So, sorry dun sa maingay. Alarm siya ng ating pag-asa. No? May bagyo. So, itong parang check na to. Check. Yan ang tinatawag natin na sorry, it's not I. It's radical sign. Okay? Now, yung kabuuan nila, no? Ang kabuuan ang tinatawag na radical. Now, paano babasahin ang radical or radicals? Okay. So, start tayo dun sa pinakamababang index ng radical. So, that is square root. No? So, say this is square root of 8. Ayan. So, square root ang basa kapag wala kang nakitang number doon sa doon sa may check banda na wala kang nakitang maliit na number. Kasi, katulad ng exponent 1, coefficient 1, invisible din siya. So, pag nakita kayo ng walang number, ang isipin nyo lang, meron dyang 2 na invisible. So, pag ganyan, ang basa dyan ay square root of kung ano man yung nasa loob. So, 8 square root of 8. Gets? Okay. Minsan, sa ibang bansa, ang basa sa kanya, radical 8. Radical. Pag sinabi niyang radical 8, meaning square root of 8. Okay? Next, what if the index is 3, pero ang radicand mo still 8? So, ang basa sa kanya, magiging invisible ba ang 3? Hindi. 2 lang ang nagiging invisible. So, ang basa naman sa kanya, pag 3 is cube root of 8. Radical 8, hindi. Ang radical 8, para lang kay square root yan. Cube root of 8 kapag 3 ang index. Next, 4 ang index mo. Anong basa? 8 pa rin ang radicand. Basa naman sa kanya, 4th root of 8 or whatever then the radicand is. Next, 5 ang index, radicand still 8. So, 5 is 5th root of 8. Ha? So, magsisimula ka sa 4 onwards. Okay? Meron na siyang TH. Gets? So, halimbawa, 19 root of 8. So, basta sa kanya, 19th root. Ma'am, paano yung, halimbawa, 21, ang index mo? Yan, medyo mag-adjust tayo dyan, no? So, 21, let's see, let me erase this one. Ay, gumana na eraser ko. Wait lang po, medyo matatagalan tayo dito. Blah, blah, blah.
Hindi siya naka-program. Sorry about that. Ang ating index is 21. Now, pag 21, hindi po 21th root of, no? So, parang nagbabasa tayo ng first, second, third, no? 20th, no? 21st. So, pag 21 ang index mo, ang basa mo sa kanya ay bakit ba? Ang basa mo sa kanya ay 21st. 21st root. Hindi siya rude. Root. Okay. Root. Okay? And then, mababa, 22 ang index. 22nd root. Pag 23, 20, say, this is 23, 23rd root. So, yung first 3 talaga, no? May iba. Tapos, pag 24 na yan, di 24th na naman, babalik ka na naman sa TH. Okay? So, ganyan po kung paano basahin ang ating radicals. Now, proceed tayo sa pag-simplify. So, halimbawa, ang example mo dyan is, may halimbawa, may example pa eh, no? Square root of 64. Okay? So, one of the easiest way is to memorize the table, or kung magaling kang mag-multiply, yan, memorize mo yung multiplication table, malaking tulong din yun. Table din ng powers, maganda rin na memorize natin yun para mabilis na lang mag-isip ng root. Okay, so, halimbawa, memorize mo siya. So, ano ba yung numbers na kapag minumultiply mo by itself is 64 ang lalabas. So, that is 8. Right? So, how about square root of 144? Okay? So, ano daw yung number na pag minultiply na sa sarili niya, 144 ang lalabas. Hindi mo memorize yung table. So, ano pwede mong gawin? Nga ka na sa exam. Siyempre, hindi. Kailangan may gawin ka. Pwede kang gumamit ng ibang method. Ito yung tinatawag nating simplifying radicals using prime factorization. Okay? So, I believe familiar po tayo doon sa ating tawag nito. Doon po sa ating factor 3 na ginagawa since elementary. By the way, dito po tayo sa example na cube root of 64. Alright? So, the answer here is, bibigay ko na kaagad yung sagot. Pero, kasi memorize ko yung konti lang naman. Konti lang naman sa table. So, what is the cube root of 64? Ano daw yung number na kapag minultiply sa sarili niya ng 3 times, no, is 64 ang lalabas. No? By the way, this is 12 and 12. Ito naman is, ano daw yung number na pag minultiply sa sarili niya is 3 times ang lumalabas. So, alam ko na 4 yon. Okay? So, 4 times 4 times 4 is 64. So, the answer here is 4. The answer here is 12. The answer here is 8. No? Ganyan yan. So, what if hindi mo kabisado, nakalimutan mo kasi maraming pinapamemorize sa'yo. Dami mo na iniisip. Diyan pa yung crush mo. Okay? So, gagamit tayo ng ibang procedure, simplifying using prime factorization. So, the first example here is the cube root of 64 using the prime factorization. So, kailangan muna nating mag-factor 3. So, ito po sana naaalala pa natin, no, kung paano natin ginagawa ito sa elementary days natin. So, sige. Ipa-factor 3 mo daw yung radicand mo. So, factor 3, the radicand is 64. Factor 3. So, sa factor 3, dalawa yan mag-iisip ka ng numbers na kayang mag-divide sa 64.
So, ang halimbawa na isip mo is, kaya siyang i-divide ng 2. Yung madalas no? Madaling i-divide sa 2. So, 2, anong partner niya? So, iisipin mo ngayon yung imumultiply mo sa 2 para maging 64, or 64 hahatiin mo sa dalawa, and that is 32. So, take note guys, na para i-check kung tama yung ginawa mo, kailangan mo lang i-multiply yung dalawang numbers na sinulat mo. Dapat lumabas yung nasa taas. So, 2 times 32 is 64. Okay? Pwede yung check yan through calculator. Next, si 2, okay, hindi natin siya pwedeng dugtungan. Kasi, okay, pag dinugtungan natin yan, ang factors lang niya is itself and 1. Tama? So, sa madaling sabi, or should I say, wala nang ibang factors maliban sa sarili niya at 1. Okay? So, sa madaling sabi, siya ay prime number na. So, pag ganito na yung nangyari sa'yo, hindi mo na siya kailangan pang isulat. Hihinto ka na doon. Okay? So, i-erase na natin to. It's a no-no sa factor 3. Stop na tayo dyan. Doon tayo sa kabila. Mayroon pa bang number na kaya mag-divide sa 32 maliban sa sarili niya at 1? Yes, meron. Yan ay 2 ulit, no? Halimbawa, naisip mo, pag multiply ko yung 4 and 8, lalabas yung 32. So, pwede rin yun. 4 and 8. Okay? So, basta ang ano dito is, pag minultiply mo yung dalawang number, dapat lalabas yung nasa taas niya. So, halimbawa, 2 times 32, 64. Dito naman, 4 times 8, 32. Okay? Now, dugtong ulit tayo. Kailangan madugtungan? Yes. Kasi aside from 4 and 1, kaya siyang i-divide ng 2. So, this is 2. Okay? Ano i-multiply mo kay 2 para maging 4? Or ano yung 4 divided by 2? That is 2. Next. Dito tayo sa 8. Okay? Factors ni 8. Ulit yung aking panulat. Oops! Pinura na naman niya. Pasensya na, matatagalan tayo dahil dyan. Okay. So, dito tayo sa 8. Pwedeng 2 and 4. So, 2 times 4 is 8. And then, ito ulit, magba-branch out. 2 and 2. Okay? So, kung mapapansin natin, lahat sila ay naka 2 na. Tama? Okay. Next. After natin mag-factor 3, or 2, factor 3, 2 yung natira, wala nang pwede mag-branch out kasi ang 2 ay, ang pwede na lang mag-divide sa kanya ay sarili niya at 1, or prime number na siya. So, hindi na tayo magko-continue sa pag-branch out. Stop na tayo pag ganun. Now, ang susunod mong gagawin dyan is write the prime factors of the radicand. So, ano yung mga prime factors? Kumbaga yung dulo nung ginawa nating factor 3. So, ano yung mga dulo natin? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na 2. So, 1, 2, sabi niya, write the prime factors. 3, 4, 5, 6. 6 na 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Sunod is, gawa natin siya ng vinculum at radical sign. Pasok natin siya dun sa loob. Okay, next. Group the prime factors according to your index. Ano ba yung index mo? Diba 3 yan? Okay, 3. So, dito tayo sa 3. Yan. So, 3 ang index mo, right? So, si index, okay,
ang magsasabi kung ilan yung groupings. No, ilan yung miyembro ng group mo. Okay? Gagawin mong group. So, mag-group-group sila. So, sabi niya, ang groupings mo ay 3 kasi ang index mo is 3. So, i-group natin. Magbibilapat sa grupo mo, meron daw 3 parehong number. Okay? So, i-group natin. Ito, pare-pareho silang 2. 3 sila. So, pwede mo silang ipasok sa grupo. Okay? Next. Ito, tsaka ito, 3 ulit sila na pare-pareho, kaya pwede siyang pumasok sa grupo ulit. Okay na, nakapag-grupo na tayo. Next, carry out the grouped prime factors. So, ilalabas mo daw doon sa radical sign mo yung iyong nagrupong prime factors. So, ang first group na lalabas ay color blue. So, color blue, labas. Labas ka dito. Ayan. Okay. Sunod. Ang susunod na lalabas naman is color, number 2 na color violet. So, another group lalabas. Ayan. So, ito lumabas. Ito lumabas. May natira pa ba sa loob? Wala na. So, therefore, hindi mo na kinakailangan pang isulat yung radical sign mo. Kung gusto mo siyang i-visualize, magiging ganito na lang siya. Cube root of blank. Wala na. Lumabas silang lahat. Okay, next. So, hindi na po kailangan isulat yan, no? Sayang sa space ng papel, sayang sa ink ng ballpen yan. So, dito tayo sa sa lumabas na grupo. So, anong gagawin mo ngayon doon sa nilabas mong grupo? Multiply the carried out numbers. So, i-multiply mo na raw siya. Kailangan lang pala natin mag-multiply. Ano ba yan? So, i-multiply lang natin to times 2 times 2 is 4. So, the answer here is 4. Now, kanina, pinakita ko sa inyo yung sagot gamit yung memorize mo yung table. Okay? So, ito yon, no? Cube root of 64 is 4. Tingnan natin doon sa memorize mo yung table. Pareho ba? Yes. Cube root of, nabura yung 4 dito. Should be 64. Here. Nakalimutan ko yung 4 dito ilagay or sure, nabura. Ayan, 64. Okay, alarm na naman. Nakakatakot talaga tong si Ulysses, ano? 64. Ingat-ingat po tayo sa ating mga bahay-bahay. So, continue tayo sa next example natin. Yan. So, our next problem is square root of 64. Again, kanina, ang index natin is 3. Ngayon naman, ang index natin ay invisible. Wala tayong nakikita. So, what did I say about invisible index? It is an index 2. So, dito tayo sa square root of 64. Memorize mo yung table. Ano yung number na kapag binultiply mo sa sarili niya is 64 ang lalabas. So, that is 8 times 8. Right? So, tignan natin kung lalabas. Ang sagot dito is 8. Nakalimutan mo yung procedure. Nakalimutan mo yung table. Di gagawa ka ngayon ng factor 3. So, gawa tayo ng factor 3 natin. 64 factor 3. Ano yung number na kapag minultiply sa sarili niya, 64 ang lalabas? 64, or ano yung number na pag minultiply natin, 64 ang lumalabas? So, meron tayong 8 times 8. Ayan, so let's have another example. Square root of 144. Nakalimutan ko yung table. Ano na nga yung number na pag multiply sa sarili niya, 144. Hirap naman nito. Nakalimutan ko din. Ano yung table of, power. Di. Silipin natin yung memorize mo daw, kunwari, no? Ang sagot daw is, the square root of 144 is 12.
Eh, hindi nakalimutan mo nga na 12 yan. So, punta tayo dun sa matagal, pero hopefully, magamay natin na procedure. So, start with factor 3. So, factor 3 ulit. Ayan na, factor 3 na tayo. 1, 4, 4. So, ano yung number na pwede? Pag hindi mo naisip, yung numbers na pag minultiply mo, 1, 4, 4 ang lumabas, pwede kang mag-isip ng number na kayang mag-divide sa 1, 4, 4. So, that makes, syempre, unang papasok sa isip mo, 2. Kayang hatiin ng 2 yan. No? So, 1, 4, 4, hatiin mo sa 2. Pag hindi mo kaya ng mental math, di magmano-mano ka. 1, 4, 4, divided by 2. Kung may calculator ka, di mag-calculator ka para mas mabilis ang buhay, di ba? So, 4, 4, 2, 2, 4, 0. So, that is 72. Okay? Pero guys, much better kung pinapractice natin, ngayon na habang gumagawa tayo ng activities, yung mano-mano. Why? Kasi, may tendency na makalimutan mo yung paano mag-divide ng mano-mano, no? So, dapat pinapractice mo pa rin yan. Okay? So, dito tayo sa, wag tayo masyadong reliable or dependent, hindi pala reliable, dependent sa calculator. Okay? So, yung 2, hindi ko lalagyan ng branch kasi prime number siya. Or wala nang ibang number na kayang mag-divide sa kanya maliban sa 1 and 2. So, 72 na ang papakilaman ko. So, mag-isip mo na ako ng numbers na pag times ko, 72 ang lalabas. That is 9 and 8. No? 9 times is 72. Okay. So, branch out. Branch out. Okay. This one is, ano yung numbers na pag multiply natin? 9, 3, and 3. 3 times 3, 9. Ano yung numbers na pag multiply natin? 8, 2 times 4. Okay. Now, yung 3 ba, magba-branch out? Very good. Hindi. Kasi prime number siya. Or, wala nang ibang pwedeng mag-divide sa kanya kundi 1 and 3. How about 2? Nasabi natin kanina ang reason bakit hindi siya magba-branch out. And then for 4, meron pang ibang numbers na pwedeng mag-divide sa kanya maliban sa sarili niya at 1. So, that is 2. So, 2 times 2 is 4. Okay. So, I guess na nakuha na natin lahat. Naidulo na lahat yung prime numbers. Nagpo-proceed na tayo sa step 2, write the factors of the radicand. Now, maganda guys na i-write natin siya. Okay? I-write natin siya. By the way guys, ang sagot dito, pag mental math, kabisado mo yung T equal is 12. Okay? Maganda guys na isulat natin siya according doon sa kung ano yung magkakatulad. Pagtabi-tabihin natin yung magkakatulad baga. No? So, unahin natin yung 2. Ilan yung 2 natin? 1, 2, 3, 4. So, maglilista tayo ng 4 na 2. 1, 2, 3, 4. Okay? Next, 3. Ilan ang 3 sa ating factor 3? Ilan ang 3 sa ating factor 3? So, bilang tayo. We have 1 and 2. So, dalawang 3. Okay. So, pwede natin siyang lagyan ng radical sign brought to you by Charot. Brought to you by Charot. Okay? Oops, nawawala na naman ang cursor ko. Very good talaga ang cursor ko. Okay, so, lagyan siya ng radical sign. Tsaka binkulong natin. Okay, next is, group the prime factors according to your index. So, ano yung index natin? Pasensya na po sa aso. Okay, dito po tayo sa ating index. Ang ating index ay invisible. So, kapag invisible, anong sabi ni ma'am? Kapag invisible, kapag invisible yan, okay? Kapag invisible, ang index mo ay 2. Tama? Invisible, 2 ang index mo. So,
Ito tayo sa write natin para ma-visualize. Ayan. So, a group of 2. Dapat daw, sa isang grupo, merong dalawang number na magkapareho. Gets? Kanina guys, ang index mo ay 3. Kaya tatlong number na magkakapareho ang magkakagrupo. Okay? Ngayon, ang index natin is 2. Kaya dalawang number na magkapareho ang magkagrupo. So, start na tayo sa grouping. First group. Ito at ito pwedeng mag-partner. Pareho silang 2, dalawa. Next group. Ito at ito pwedeng mag-partner kasi dalawa sila. Pareho. Okay. Next group. Ayan. Pwede ulit si 3. Pwedeng ulit i-grupo si 3 kasi meron siyang ka-partner din ulit. Pasok siya sa banga. Okay, next. Group, after tayo mag-group, carry out the group prime factors. So, pwede na tayo maglabas kasi nakagrupo na. Okay, so ilalabas natin si red, 2. Then, ilalabas din natin si orange group of 2. Number 2. And then, ilalabas din natin si 3. Si 3. Ano, puno? Ayan. Okay? So, nailabas lahat to, right? Nailabas. So, wala na tayong magiging radical sign. Maka-cancel na to. Okay? Mabubura siya. So, anong gagawin mo dun sa mga lumabas? Multiply the carried out numbers. So, i-multiply lang natin yan. Asa na ba yung cursor ko? Nawawala eh. Ayan. So, i-multiply natin. 2 times 2 is 4 times 3 is 12. So, pareho siya doon. Okay. Proceed tayo sa next example. Humahaba po ang ating time. Next. 4th root of 256. What is the 4th root of 256? So, dito po sa ating example, nakalimutan mo ulit yung kanyang root, yung table. So, gagamit ka ng factor 3. By the way, kung maaalala mo yan, okay? Kung maaalala mo yan, the answer should be 4. So, tingnan natin kung lalabas sa factor 3. Factor 3, elementary. Ayan, so, factor 3 of your radicand 256. So, isip tayo ng numbers na kapag minultiply mo, 256 ang lalabas. So, it's quite big. It's a quite big number. So, isip tayo ng isa pa. Ano yung number na kayang mag-divide sa 256? Siyempre, ang bida-bidang si 2. Kaya niyang divide yan sa 256 na yan. So, kapag dinivide mo ang 256 sa dalawa, meron tayong 1, 5, lagay dito 2 times 2 is 4, 5 minus 4 is 1, bring down 6, we have 8 times 2, 16, we have no remainder, this is 128, excuse me. So, 2 times 128 is 256 yan. Okay? Next, this is a prime number. Start na tayo dyan. Magbabranch out si 128. Ano yung numbers na pag multiply mo ulit na 128? Oh, it's a big number again. So, isip ka ng number naman na kaya mag-divide sa 128. Siyempre, bida-bida ulit si 2. Oh, yan na agad may isip natin eh. Oh, ano ang kalahati ng 128? Sige nga. Kaya ba? 64. Okay. So, duda ka ba? 64. So, 128, hatiin mo sa dalawa yan. O, 6, 12, 8, 4, 8, 0, o, 64.
Ano yung number na kayang pag binultiply mo, 64 lalabas? 8 times 8. Tama? Okay, so ito, ano yung number na pag multiply mo, 8 ang lalabas? 2 times 4. So, same thing, 2 times 4. So, okay, so magbabranch out ulit si 4, 2 times 2, 2 times 2. Okay, biyahing ano na ba to? Biyahing impyerno. Joke. So, next, mukhang nasagad na natin, no, sa prime numbers. Wala na tayo pwedeng i-branch out. Proceed tayo sa write the prime factors of the radicand. So, wala na ibang numbers yun maliban sa 2, no? So, ilan ba sila? We have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tama ba? Yung mga dulo-dulo. Dapat sa dulo-dulo tayo nakatingin. Yung mga hindi na nag-branch out. Ayan. 7. Ayun, may kulang pa, 8. O, bilang ulit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, 8 daw. 8. We have 8 twos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Let me see. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Next, ipapasok natin siya sa ating radical sign. Vinculum. And then, ang index mo dyan ay 4. Okay, so, next is group the prime factors according to your, step 3 tayo guys. Group the prime factors according to your index. So, 4 ang index mo, therefore, 4 na pareho sa grupo. Okay? So, igugrupo natin sila. 4, 1, 2, 3, 4. Counted. Okay? Next, another group. 1, 2, 3, 4. Pasok ulit sa grupo. Ma'am, what if kulang? Halimbawa, ganito nangyari, no? Segue tayo konti, 2, 2, 2. Tapos yung pangalawang grupo, naging 2, 2 na lang. Eto, na grupo mo. Etong dalawa, hindi mo pwedeng i-grupo. Maiiwan yan sa loob. Okay? So, balik tayo sa example natin. So, dahil na i-grupo mo sila, pwede silang lumabas. Next, nalalabas ay another group of 2. Ayan. So, apparently, wala naman nang natira. No? So, no need. So, this one is, ano susunod? After mo mag-carry out, mag-multiply ka. So, na-carry out na natin, mag-multiply tayo. 2 times 2 is 4. So, ayun siya. Ayun ang sagot. Okie-dokie. Sige, ito papasadahan ko lang saglit, no? So, halimbawa, ayan na, no? Nag-4 truth ka, tapos, may isang grupong nakabuo, and then, may dalawang number na naiwan sa loob. Ayan. So, pag nabuo mo siya kasi, pwede mo ilabas, right? So, 4th root of, anong gagawin mo doon sa naiwan na number? I-multiply mo lang din yan. 2 times 2, 4. So, ito yung magiging sagot mo. Okay? Pero, pang grade 9 pa yan, no? Pinahapyawan ko lang. So, last example is the 4th root of 16 over 81. So, kung kabisado mo yan, so, maghihiwalay lang, no? 4th root of 16, excuse me, over 4th root of 81. Okay? So, ano yung 4th root of 16? So, i-assume natin na kabisado mo yung table. So, that is 2 over 4th root of 81, that is 3. Okay. So, ito dapat yung sagot. Mamaya. Sa isang procedure natin. Alright. So, by the way, kapag meron pang isi-simplify or i-lowest term yung, excuse me, fraction natin, gawin natin yun. So, this time kasi, simplified na. Lowest term na yan. So, proceed tayo dun sa isang method para malaman natin. Okay. So, divide ko lang itong board ko. So, dalawa yan. Numerator and denominator. So, ang numerator natin is 16. So, radicand 16, factor 3 mo siya. And also, yung ating denominator na 81, another factor 3 yan. Magkaiba sila.
Okay? Now, dun muna tayo kay 16. I-factor 3 natin sa 16. So, numbers na pag times mo, 16 ang lalabas, 4 and 4. And then, this one is 2 and 2 and 2 and 2. For 81, numbers na pag times mo, 81 ang lalabas. That is 9 times 9. And then here, 3 times 3. And then here, 3 times 3. Now, you're done with your factor 3. Write the prime factors. So, i-write ko lang siya as ganito, no? Para mas ma-visualize natin siya. 4th root of 16 over 81. So, i-write lang natin siya as 4th root of 16. Hihiwalay siya kay 4th root of 81. Alright? Now, write the prime factors. So, ang prime factors natin for 16 is 4 na 2. 4th root of 4 na 2. Okay? And then, for our denominator, 81, okay? 4 na 3. 1, 2, 3, 4. So, 4th root of 3 times 3 times 3. Sunod, group the prime factors according to their index. So, ang index mo is 4. So, ang iyong group is 4. 4 members dapat para magrupo. Okay? So, 1, 2, 3, 4. Isang grupo sila. And then, another group for blue. 1, 2, 3, 4. Okay. Next. Proceed tayo. So, may grupo tayong ilalabas. Wala na natira sa loob. So, mawawala na rin yung radical sign. Labas si 2. And then, doon po sa 3, sa denominator natin, isang grupo ulit ang lumabas. 3. Walang natira sa loob. So, cancel mo rin yan. Okay? So, the answer is 2/3. Ayun. So, pareho po ba? Yes, pareho. So, thank you.